Hi guys, magbubuntag itong tanan. So yun dia. Isa kong ihatid sa airport. Sana all buutan. Manila. Cellphone niya ba? Huwag ka kung grabe yung biyak ka, baby. Kaya ito, alas 12, ko na matawag ko ito kung balik. Harap, ganyan. Alas 2? Sa doktor, pero magkanay. Iba yung alas 3. Ako naman tatag ko alas 3. Alas 11 pa dyan ko natug. Oh, otro ko. Ato ka Manila, pag nagyapon sa imong lawas, nga doon pa sa Ginoo nga tagagagmayong panglawas, pwede kang makampos Ginoo. Lagi kayo makasama sa tatod. Naman tayo mga kasalanan. Mangayag ka pag pasalos Ginoo, kaya matagadlaw, kasama ta. Mga lagi. Umamin sa kutay. Ay, otro ko tay. Salamat nito nga kamo mga anak, batinawron mo ginikanan. Nansa, inig agad ang sabot tayo sa ating pamazo. Tawag ra ko. Ni amin sa kunay. Minutos magbiyahe dire, ang pusinos na ronay. Naadyagal kilang ha. Gagawin na agad ang kanding na. Ibaligda laman to na hindi ka mabudod na yung Adaw, kay sayang. Ito na bagja. agad ang pamazo tayo. Agad ang atep. Kuha na si Zah. Mana. Jadi na ka na tumago. Kaya di na ka matuan. Ito na naman. Nansa, ag sunod. Gato na pong nai. Kwarto lagi ka itong nagkalalakas ng gabong kakadyo. Ipa-estimate laman to kay napa mo ko'y kwarta. Maridyo. Adaw si Kusi kaya mong kwarta, kaya naaparabay mong gastuhan na si mong sakit. Huwag sina. Hindi naman natin yung bahay na ingana na. Diha. Diha, Jud. Tiguan na ko, hapit ka kumawanin ka na butana. Di Jud, ato kayo kapit mo tayo. Pagali. Karang pinabagkatay. Argali kayo pagalig tuhod. Pwede ba ka managat o ka nang naibutun. Sa ako lang may magdani mo ka ng spot. Ang malam daga ng imong mata. Kung may magluno din ka na butana. Kung na yung Manza. kwarta, tiguan na yung kwarta, kaya ko Dah. gastuhan kada adlaw, kada Di buwan. masi? Sige, Naisip gum. pa. Basta kayo maka-survive. Sana may salin gamay. Sana may salin para sa pamadyo. Okay na. Okay na kung riko ka. Tingong mo rako. Nagarias pa tingong mo rako. Maso ba ipadon sa bahay. Arong ilam-ilam ni mga anak. Alamin na si mong pamati. Ang sa to ako i-order nga kuwan. Imong higdaanan nga. Alamin nga itong higdaanan. Karang kahoy di nga na. Kahoy si Zah nga karang nai. Katri. Daga pod karang nai ang maigo tulo ka bukay. Wa mo ko ni order sa single kaya sa manggiliot mo nanay duha. Yung naman Mo nang ara lang manggipa. Sugod pa ko kay Katri. Ta! Tiaw. Di ko sugot nga na. Basta naalam may habol ng banig ng moskitero. Okay na. Wa ko mga si mong katri kag tilag ko ano naghiwi. Luwi ka ato. Mura ka sa gidagdaog. Naghiwi ag tiil. Ito na. Tatay na rin na. Ingani lang tayo. Dato ibang butang ag-aircon tayo. Ba? Napatayan ko din ako masugot na tugnaw. Di na ka masugot ng aircon. Yoy. Ay, kung dali, wag ang papaw. Tiaw. Arang nga. Madyo ng aircon kay lami. Lami nung pa. Tunutok na po. Uy! Ngay, tanawa na to. Andiyan yung patay. Pandar. Sinulay po dari yung kunan tayo. Nay, ato na po pag-gagawin ay. Hindi man. Salay? Andiyan mo pagaway-away. Huwag may mag-away-away si. Mag-away-away rabi ka rin ariras online. Kanang nay, di makasinabot. Kanang nay mag, di si Zabo. Bawa ram ka rin, di mo tamiaw. Ginoo, di kalimta na ginoo. Pagampo. Di lagi, kanang naman siya nang ginuo ka. Huwag ginuo wata. Ginoo nga. Ako nga nagaan pagtaas ng kinabuhi. Hindi ka nang kabastog sa lawas. Anong nari? Karang kuwanay, karang nay. Ginoo. Karang wala ko yung maintenance po hunay para mauto sa Singapore na ibanta. Gangbag, dake. Pero ang sud, gamay ra. Katarang bago. Kaya gamay ra may gidang si Nina. Di, pada sa lima lukuan, kalamay maridyo. Jagahang kuha na ang doktora, panggasan o kalamay o kanat kisis para makatilapot si Generous product sa buhol o katong doktor nga nagupira na ang gasahan po kay mo ba siya nagupira na sige na ba to na gana dagang mga hinubuan dagang pag hinubuan na gibilin tay mo ato na kutay ato kung gawas tayo maghumat o patay ang lig driver. Hindi pag sinabot na mapupong nanay, ada po mo pang-iaway. Na, mag-iaway ra po mo sa hay. Mag-away. Hindi man siya mag-away. Sabi,
Ampos ginoo. Mato na ko tayo. Sa kamusta na lagi pag sinabot ba sa amo ato mo pag-away-away, ato mo paglalis-lalis. Kapati, pabog nag-iaway ni. Dilagyan na po yung mga lalis-lalis usahay. Istorya naman na, hindi ka naga. Sige tayo, mato na ko tayo. Manawag na ko po na nag-abot na ho. Mato na po ko sa nila. Dito na, ato mo, bigil-bigil ni ha? Naman, yaw. Walang problema na mo. Na ato ka hilak ni ha? Naman kumilak, hilak na. Ang puras ginoo kanunay. Ay, ikaw yung ano, ako na mo paduga. Tawar na. Nay. Tawar na rin. Maxine! Bukra na to. Huwag si Maxine! Babay Maxine! Pwede man. Hala na bagata na tingalin na ya! Parang bukas dari. Ay, bukas na. Hala na subur man ka na ang bagahi! Pila ka na ka? Kilo, sir? Jerry, nakaabot na ba ni Valencia? Bukid nun. Yan mabot pinsi naman. Nari ako bagahe kay silim mo nagpadama pag saging. Ang sudi ako si saging, ginamos, tundan. Salamat sa Diyos. Saging tundan eh. Tundan, kamuti. Pumas ko ira sinina. Puro na mga lagot mon. Mato na mi. Makami nga og dagat eh. Mato na makuskuan kanang nay Manilabi kanang may dagat dito. Ito kay La Salvador. Hindi na mag Manilabi. Ang kutian na magbahas, mura na pagburakay. Rehabilitate. Ang panahon na ba bagjoron kuan? Sir Jer amo. Sir amo Ayaw, de. ma'am. Amo na ikuan. Pwede na. Halaw man ko mo lipstick. Lispad ng agi. Sige, magpangilay. Huwag pang lipstick. So lamas ka ni Kilay. Nabunta, kamo una ko gamay. Hilak na siya. Ilang ito. Ingat sinalay. Wow, mata. Hilak ko na nalagay ng paggan ba? Wala. Kanim ko sa kahilak nay. Oo, si Mambili mo sa nag-itin mo. Lako-lako. Pambilin. Buhay. Buhay nga tuwalay. Turay. Yan na miss kuan. Yan na miss airport. Kuan ako. Sana. At tapos Manila eh. Pero yung nagabot sa Manila, di mga mo Tagalog. Kasi ang gapong beto. Tagawan po, nga sa Manila. Kuha na ganit kaadlaw, usar kasi mana. Hanap ni uli sa buhol, uwi na nga. Paano tayo maglunggi? Wala tayong kihoy. Nga na. Ang kalayo, kumalakat-kat sa bulungbong. Nga na po. Ako, di man siya kumagtawag Tagalog sa Manila, kay ngilad. Maghilasa ko magtawag Tagalog. Time check. Quarter to 9. Sakto dyan. Kaya mo bag na makadaga ka gusto na sir. Zadang mo na to. Ito lang. Sige na magkamars pa rin naglag. Sa na hindi naman ko rin ladyo ko. Karas ladyo ta binje. Tapos Manila gang bana. Hindi mo pa rin ulis buhol. Pasa sana ni kuanti na bag ni brad to. Uy, arsahan nang dali naghagdan. Picture sa tagay pangilat ta. Picture ko mas mayor sa alas ka na may international recruit niyo auto sa Amerika na. Halaga na. Salamat sa shades day. Yo, Ah, ba na kayo? Uy, umana. Eh, mag mga Kami shades. nagda. Ang mga shade ni, uy, imang gidagi. Dang mayor rusa, tong parami duha. Karang wadyo ha. Muratag limay mata. Tinaw kadyo. Video. Ilamitik ko. Bye-bye. Alam mo na bugat lang ito. Alay, pagugod na. Patasang mayor ka. Ano ba? Nakachikin ako sa angkuhan, bagahi. Chikin ako. Po ato ko sa gate 6.
Atro ka magbuhat sa kuang lingwil. Igagaw para na kay kauban. Inignaw og sa Manila. Wow. Di mo po kumuha. Okay pa duwa ko kauban. Parang nga sakay. Sweldo naman ko sa Manila. Ngabot dito. Ningaw di ay. Bajo na nabuntag mo biyahe kay gamay rin mga pasahero. Na, agsara. Saran. Ako pa na uma. Seven. Manila na pa, duho. Kapoy na pas Manila. Benda pas bukid kay Presko. Pero sige lang, makatawar ito kahang bana. Ako daram na 6, daram ko magtabi-tambay. Ay, magkuhan lang po. Pagkakastilan ng pag-amawin ko sa pag-amawin namin sa mga No. Yan namin guys. Saka namin sa plano pa daw. Neko na. Shout out sa igagaw ni Lupuil. Sundo na, niya naman. Ha? Sundo mo ito. Makita. Sundo mo sila. Subili! Ah, mo ito katabuti. Saka namin yung plano. Sakto rin sa na ako. Dapat sa bintana. Flight 32351 patungong Maynila. According to the seat numbers shown on your boarding passes. We discourage unauthorized changing of seats due to the aircraft's weight and balance restrictions. Set all items under the seat in front of you. Thank you. Yan ang mas Manila. Nawa ko ng tuloy. Asa kapon na ang nagbuot ka. Wow, flight. Mag-claim ko sa baggage. gahi. Depende ni ang dah. Harto ang kauban. Kasi mo dia. Niwang man. Yung mo na. Bisa tingali. Yung May kape yung tizan. tapos. Tapos na. Ikaw Sige na. naman. Gaman dito. Yan lang gihidak man. Ang gaman sa lagi ni mo may lab. Ha? Gaman sa. Yan ang halang ng esposo. Hindi mo ni kabalab. Ang sumata. Hindi ka buhat ni mo. Pero, gaman dito. Ito lang mga rin. Sa una. Iniwan siya. Apot na. Ito. Alright. Iniwang. Buhat sa kanisa mo. Sige sa bilar-bilar mauna. Ano ba yung bag? Yung bag.
Larang di. Kali. Ada ang baga. Reklamo sa di mo sa ang baga na. Wala ko na lang kidang. Alaman ko lang. Ha, asa ba yung dito sa may mga sa tira ba eh? Ganda ni ba? Mo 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 rin. Sino mo ang trabaho mo? Ilan ka naghalik? Oy. O ka nagtinda? Karon ba lagi? Uli. Tapos may kamuli po. Hindi na gyud muli. Puro ka bigla ko sa mga. Oy. October na naman, dengan ta. Balik. Si Amy lagi kuno, hati sa dati sa imong lutsumano. Sa daw. Nagana ba kita bag? Ha? Hindi ko di bag na. Bigong, agang bag na ni sa shoulder bag. Ang pagkakita. Dakan na ako rin mga sinina nga ako para masuot. Dito sa TikTok. Ha? Pero tapos din na kung abi no. Tawag ka dito. Ha? Tawag ka dito. Kaya. Dito sa may D9. D9. Apa? Ah. Apa sa B9. dito lang kami sa baba. Ano mo labi ng mga taxi? Ah. Kada na yung kuha at naman siguro di mo tili na mo. Haman. Naligid na. Wala bit-bit. Wala na kong prinsesa. Haman. Yan sa danhi. High color. Na taxi. High kuan. Bito may labag nila, nagniwang sa ka. Nagpalapit nga kag inom no. Karang makahabog. May lab. Asawa ko no. O ba lagi diha? Kaya tingulo, tingali na nagkuan na nagsebato-serbato. Kana muna. Sa likod naman ang bag. Kaya makar ba? Di ubus naman. Napitog ang shoulder bag. Gaman o karto. Manila lapod. Manila. Na. May lab din ko ganas Manila. O ato na ganas. Buwol ka. Para din ako magapas-apas ni mo. Ito ko na iko. Kasi may nagkagabi ang biyawang Manila. Yung gamata may nagkakadyo. Eh. Orang gani. Kung mag-exercise, taga para muda ko yung muscle. Yung naman gamay, kang naman yung tako. Yung naman gamay. Iya. Direct. Walang signal. Yung orang gani. Sige, tingnan kag lag-lag magabi no. Kaya nagniwang man. Tingnan ko din gamay. Tingnan mo tingnan sa una. Orang gani. Kau ng gamay. Orang gani. Awajan ko kaning gamay. Ikaw paniwang. Ha? Ikaw paniwang. Kau ada kebagian kain.